Chrissy, it's me again, Christina. Welcome back sa ating channel. So, in today's video, I'm going to share with you guys how I wax. Yes, paano ko wina-wax yung kilikili ko using a sugar wax, and I will teach you how I make it. And disclaimer before we start, so don't judge yung aking kilikili. So, here it is. Ayan. So, mabuhok talaga yung kilikili ko. So, hindi talaga ako nagbunot ng kilikili para legit talaga yung experience and makita nyo talaga kung gaano siya ka-effective. Itong aking DIY sugar wax. So, ayan. Ako kasi hindi ako nag-shave ng kilikili. More on tweezer ako yung tiyan na binubunot ko siya. And mas maganda kasi mag-wax ng kilikili kapag medyo mahaba. Ayan, so para mas solid talaga yung pagbunot, yung pag-alis para baon na baon and alis na alis talaga yung buhok sa ating kilikili. So don't judge me. Tuturo ko sa inyo, Chrissy, kung paano gawin itong sugar wax, and at the same time, parang di naman na kayo gumamit ng mga expensive products just to easily remove yung hair ng armpits natin. So ayan, ayan yung kilikili ko. And here. So, hindi naman ganun kaitim yung kilikili ko, pero yung nagpapa-shadow, dark shadow talaga is yung buhok. As you can see, ayan. So, again, Chrissy, I am not a professional when it comes dito sa gagawin ko. Pero ito kasi yung ginagawa ko just to remove yung aking armpit, yung aking hair sa aking kilikili. And disclaimer, don't judge my kilikili. Siyempre, so, nandito ako para i-share sa inyo yung ginagawa ko just to help you para, alam mo yun, less hassle and super affordable lang yan dahil gagamit lang tayo ng dalawang products. So first, gagamit tayo ng sugar, syempre dahil nga sugar wax itong gagawin natin, and second one naman is calamansi juice, or you can use yung lemon juice. So ako kasi calamansi yung meron sa akin dito, and then yun yung ginamit ko. So without further chikahan guys, let's get into the clip. A few moments later. So, pwede kayong gumamit, Chrissy, ng mga micellar water just to remove yung dirt, and then i-dump nyo siya ng tissue or towel para matuyo agad, para, alam mo yun, malinis at the same time wala siyang pawis. Siyempre, dahil kailangan malinis yung kilikili natin, nilalagyan natin ng sugar wax. So, eto na yung nakuha ko. Ayun. So, kailangan kutkutin. Ayan siya. And, brown sugar yung ginamit ko, Chrissy. Kaya, ganyan yung kulay niya. Ayan, brown. And, kailangan lang natin alisin. So, eto, ganyan. Gaganito lang natin siya hanggang sa lumambot, and kaya na natin kontrolin yung kanyang texture. Before we start, na ilagay yung sugar wax sa ating kilikili. Ayan, so kailangan natin maglagay ng powder. So, any kind of powder will do. Ayan. So, ako itong pants yung gamit ko. And then, maglalagay lang tayo. Ayan. Kalat lang natin. Ayan. And then, ito yung susunod natin naman. So, ito na siya. Chrissy. Ano yun? Itsura niya. Ganyan. So,
ilalagay natin dito sa kilikili. So, pababa yung pag-apply natin and then yung pagtanggal is pataas para opposite yung pag-remove. So, yan. Okay. So, ayan yung itsura niya. So, lalagyan nyo lang yung merong part na may buhok. Syempre, para dun nyo lang siya ihilain. So, pababa yung pag-apply ko and then yung paghila ko later is pataas. Syempre. So, medyo nabawasan na yung buhok ng kilikili ko. Then, naglalagay ulit tayo. Yung kabila naman. So, kuha ulit ako ng bago. Ito na yung buhukin ko. Tayo ng powder. A few moments later. So, ayan na. Medyo namumula yung part ng kilikili ko. Ayan. Dahil dun sa wax. And dito naman is, ayan, namumula-mula siya dito. So, after nyo mag-apply ng wax, ng sugar wax, wag nyong babanawan ng tubig. Yung nilalagay ko is itong soothing gel dahil nga ito naman yung palagi kong nilalagay sa kilikili ko. Kung matagal ka na sa YouTube channel ko, ito lang yung nilalagay ko sa kilikili ko. Ayan. So, nakailang tab na ako neto sa Watson. Ayan. So, kuha lang tayo. And then, i-apply. Ayan. Apply lang natin. Ganyan kadami. And then, dito. Ayan. So, huwag niyong babalawan ng tubig or huwag kayong maglalagay agad-agad ng deo or cream, ganyan, para hindi mag-clog yung pores ng ating kilik. But, it's not necessary. It's up to you, pero ito yung nilalagay ko. Pero kung wala kayong soothing gel, pwede kayong huwag mo nang maligo or huwag mo nang basain yung kilikili nyo ng 30 to 1 hour. Diba? Yan na yung kilikili ko, girl. So, ito lang nilalagay ko. Soothing gel lang. And so, ayan, hintayin lang natin siyang matuyo. Ayan, itong soothing gel dito sa ating kilikili. And then, okay na siya. Wala nang buhok yung kilikili ko, girl. Ayan na. Maaliwala sa siyang tignan. And, syempre, hindi naman ganun ka-perfect yung kilikili ko. And as you can see pa rin, meron din pa rin siyang mga konting chicken skin. Pero, that's real. That's it for today, guys. So, I hope na nag-enjoy kayo and nakatulong tong video na to if you're looking for a product or DIY videos to help you na ma-remove, maalis yung hair, buhok, syempre ng ating kilikili, which is sugar wax. Using sugar wax is this one. Try nyo na. Ayan. So, yun nga lang, medyo masakit talaga siya, girl. Ayan. So, if you enjoy this video, please don't forget to give a big thumbs up and consider subscribe to my channel and share mo na rin to sa mga friends mo, mga beshiwap mo na naghahanap ng remedy how to remove their hair on their kilikili. So, that's it for today, guys. Thank you for watching. God bless us all, guys, and see you on my next one. Bye! Maraming salamat!